he's celebrating his 10th year in the business. Kasama po natin ang action drama prince. We have Ruru Madrid. Wow. Hi, Ruru. Hello, Mr. Nice to finally meet you. Yes, nice to meet you. Ang lalim pala ng boses mo in person. Eh, nako. Sobrang lalim, grabe. Para laging inuhukay galing sa ilalim ng lupa. Oo, oh, ang ganda ng speaking voice mo. Kumakanta ka? Yes, kumakanta. Kaya ang ganda. Ngayon na lang, actually. Dahil before, parang wala talaga. As in, piyukin ako, sintonado. Pero naaral ngayon, na lang. Pero kasi ang pangarap mo nung bata ka, maging artista na talaga, di ba? Yeah, maging action star. Sabi sa akin ng nanay ko, hindi siya, hindi ko na po maalala, tumaharap daw ako sa salamin, umiiyak ako. Totoo daw yun. Umiiyak ako sa harap ng salamin. Tapos, mga ilang taon ko nung? 4, 5, ganun? Parang mga 2, 3. Umaarte ka na? Yes. Tapos naalala ko nun, meron yung dad ko na owner na sasakyan. Mm-hmm. Siyempre, mahilig ako manood ng mga pelikula nila, FPJ, Robin mm-hmm. Padilla, ganyan. Kunyari ako yung nagda-drive, nakikipag-barrier. Pero hindi naman umaandang, ma-acting-acting ako. Mm-hmm. Minsan sinasama ko pa yung mga kapatid ko, kunyari ililigtas ko sila. Oo. Yung mga ganun. Ang ganda ng pangalan nilang magkakapatid kasi di ba ikaw, Ruru. Ruru. Tapos yung mga kapatid mo? Rara and Rere. Oh, di ba? Parang laging, pag tinawag kayo ng nanay mo, rururararare. Pagkakain kami, rurare lang eh. Oh, di ba? One syllable lang. Pero yung ruru, kinuha sa pangalan ng datu, di ba, sa Zamboanga? Yes, totoo yan. So, yung mga kapatid mo, yung mga rararare. Parang nasundan na lang siguro. Parang, oh, parang okay na, ano to ha, na parang magkakapatid sila, rururararare. Parang balak daw sana nila pong kumpletuhin yung rarere ni Ruru. Kaso, naging problema, CS lahat si mama. So, parang hindi na pwede. Pero totoo ba model yung mom at daddy mo? Yung mom ko, nag-ramp model siya before. Ah. And then yung dad ko, sumali siya before sa Ad Faces. Face of the Year, parang year 97. And then nagko-commercial siya. Nakapag-talent din siya before. So, parang somehow, meron na rin akong mga inclination. Yes, meron. Oh, kasi doon nang galing yung parents, so parang nasa dugo. Yes. So bata ka pa lang, gusto mo nang mag-artista. Kailan ka officially nag-start? I started when I was 14 talaga, yung tipong nag-audition na talaga ako. But noong time ng grade 5 pa lang ako, meron sa akin nagsabi na sumali ka dito sa ano, school pageant, parang Ginoong Kalikasan yung title. And then sabi ko, naku, parang nahihiya ako. Kasi sobrang, wala ko talaga akong talent at all. As in, I don't know how to sing, to dance, to act. Wala at all. Ang panlabang ko lang talaga, makapal lang yung mukha confidence. Ko. Yun lang talaga. Confidence. Confident lang doon talaga. Doon naman magsisimula yun. Yun lang talaga. And then, tsaka may itsura ka. Gwapo ka. Miss Tony, kung nakita niyo itsura ko nung ano? Nung ganong edad ako, hindi mo masabi yun. Sobrang payat talaga. As in, para ang tawag nga sa akin dati, patuka sa manok. Ganon. And then, naalala ko nag-audition ako sa reality show sa GMA. It's called Protégé. Sabi sa akin, di kanta ako. Siyempre, sa lahat sila, ba'y sintonado, inasayaw ako. But ano kinanta mo? One Direction. So, Night Changes. Oh my gosh! Yan ang song ko kay Sebi, Night Changes. Tapos sobrang sintonado ko. Parang feeling ko, pogi ako. Feeling ko, magaling ako kumanta. And then sinabi lang sa akin nung nagpapa-audition, alam mo, kumain ka ng itlog. Tapos uminom ka ng maraming gatas para magkalaman ka. Ah, sabi sa'yo. Sa akin. Parang inisip ko na agad na, naku, di na ako makukuha dito. O paano mo na-transform yung sarili mo sa hindi mo kang artista ngayon na talagang ibang-iba na yung dating mo? So, nung time kasi Miss Tony, nagsimula ako mag-showbiz, yun, hindi pa rin maayos yung tsura ko nun. Minsan yung mga porma ako, meron pa akong bling-bling. Tayo lang mag- yun, sabi ko, bakit ako nag-ganyan? And then, yun nga, sumali na ako. Habang tumatagal, nandito na ako sa industriya. Siyempre, nakikita ko yung mga mas naon na sa akin. Like, for example, sila Kuya Dong, sila Kuya Dennis, yung mga nakikita ko sila. Ginagaya ko yung mga pormahan nila. And then, siyempre, nauso na yung social media, yung mga iniidolo kong mga aktor sa Hollywood, ginagaya ko na rin yung mga pormahan nila. Leo, sobrang fan ako, Zac Efron, Ryan Gosling, Ryan Reynolds. Ginagaya ko yung mga pormahan nila. Alam ko na yan, hinahanap mo yung identity mo. Yes. Hinahanap mo yung, ano kayang look ko?
Yes. Ganito ba ako? K-pop ba ako? Yes. Hollywood ba atake ko? Yes. Ah, hanapin mo talaga eh, di ba? Yes, tama. Naalala ko nun, sobrang idol na idol ko kasi talaga si Robin Padilla. Since super duper idol ko siya. Since bata pa lang. So lagi ako naka-leather jacket. Pasok ako sa, kahit natirik-natirik yung araw sa GMA. Bakit nga action star lagi naka-leather jacket? Lagi naka-leather jacket. So ako leather jacket. Sa Pilipinas. Ganun ako lagi. And then parang na-realize ko na, right now gusto kong i-break yung stereotype na pagka-action star ka, dapat leather jacket. Dapat leather jacket. Pag nag-leather jacket ka, action star ka na dito. Totoo. Pero at least ngayon, so, di ba, nababago na. Yes. Wala na yun sa pananamit. Pagiging action star, nasa kung paano mo dalhin ang sarili. Kung paano mo ginagawa yung mga eksena na ginagawa mo, yung skills mo, of course. Hindi tungtuwa ka na naging action star. Action drama prince ang tawag sa'yo kasi pangarap mo maging action star. Sobra, Miss Tony. As in, parang before kasi sa totoo lang, akala ko suntok sa buwan lang to eh. I mean, yung makapasok sa industriya. Kasi? Ang daming taong nangangarap na makapasok dito. And then I realized, before I started show business, gusto ko lang naman pong makapag-artista dahil gusto ko makatulong sa pamilya ko. Tulungan sila in what way? Maiahon sila sa kahirapan, kumbaga matulungan ko yung mga kapatid ko. Yun lang yung gusto ko, mabili ko yung mga gusto nila, mabili ko yung mga gusto ko. Then I realized nung nandito na ako, hindi lang siya binubuo ng pera at kasikatan itong ginagawa natin. I mean, dito ko po nahanap yung passion ko. Sobrang sarap sa pakiramdam pagka ako nakikita ko po yung sarili ko na ginagawa ko yung sarili kong stunts. Na dati pangarap ko lang, pinapanood ko lang dati sila Robin Padilla, sila Philip Salvador, na ginagawa nila yung mga action scenes sila. Ngayon ako na yung gumagawa nun. So, sobrang sarap lang po sa puso talaga. Nung bata po ako, parang pakiramdam ko, suntok sa buwan lang to eh. Pakiramdam ko, hindi ko matutupad yung mga pangarap ko, umabot sa point na nawalan na ako ng gana, nawalan ako ng hope. Ano yung point na nawalan ka ng gana? Saan part? Nung, when? Nung nagsistart ako, Miss Tony, syempre audition, naalala ko noon, nakatira ako sa Marikina. And then syempre, karamihan ng mga VTR sa Makati yan, yes. Mga commercials dyan. Wala kaming sasakyan, wala kaming motor. So, gagawin ng dad ko, mangihiram siya ng motor sa kapatid niya, sa driver ng kapatid niya. Gagamitin namin yun, mangihiram din kami ng helmet. Yung mom ko, siyempre, dahil model siya, marunong siya mag-makeup, may makeupan niya ako, paplansyahin pa niya dati yung buhok ko. Para at least pagdating ko daw, kakaayos ako. Bibili pa kami sa Changi ng mga damit, mga turo-turo na mga polo, pantalon, ganyan, para at least nakaayos. And presentable. Then, yes, presentable. Commercial ako. Yan, no? Commercial VTR. Yun, so, helmet na ako. Yan, biyahe kami, then uulan. Kami tapos titigil. Titigil kami sa underpass. Tapos nandun lang kami yung tatay ko. Sabi, baka maliit na tayo, anak. Ganyan-ganyan. Sige, sigurin na natin. Baka maliit tayo. So, pagdating namin, wala na. Hulas na yung makeup ko. Basang-basa na ako. So, papaartihin ako yung nasabihin mo ng iba't ibang emosyon yung yes. Diba? Look to the right. Look to the left. Oh, yeah. So, after nun, biglang wala. Nasabihin, may mga final casting, hindi ako lagi na hindi ko maabot sa final hindi casting. Hindi ako maabot. Medyo, ayaw mo na. Parang syempre, noong time na yun, nasa 12, 13 ako niyan. So parang, ako, mabilis ako sumuko. Na parang iniisip ko na, hindi, mag-aaral na lang ako. And then, dun ko na-meet si Direk Mario, Jay De Los Reyes. Siya yung naka-discover sa akin sa isang birthday party. Sabi niya, hindi ka nga dito. Gumano siya sa akin. Hindi ka dito. Sabi ko, ay, yes po. Gusto mo ba maging artista? Sabi ko, opo. Kasi alam ko, siyempre, director siya. Batikang director. Anong party yun? Ba't ka nandun? Birthday. Yung pinsan ko, nakapangasawa siya ng isang dating miyembro ng Maskulados. Ah, namin na-manage niya. Yes, namin na-manage. Yes, okay. So, okay. So, that's the connection. So, siyempre, somehow, narinig ko na pupunta si Direk Mario. So ako, talaga nag-ayos ako. Kunyari, ako, nasa gilid para ma-discover. Para ma-discover ako. Kain-kain ako. Pwede na-discover ka nga. Bigla po akong tinawag. Sabi, dito ka sa akin. Pangalan. Sabi ko, ayoko sabihin yung Ruru. Nahihiya ako pag yung Ruru pangalan. Sabi ko, Ezekiel. Naks, para talaga maganda. At
Ezekiel. Hindi. Anong palayo mo? Sabi ko, Ruru. Ano apelido mo? Madrid. Ayun, Ruru Madrid. Gumano siya agad. Ruru Madrid. Gumaganig-ganyan pa sa akin si Direk Mario. Ayun, Ruru Madrid. Ayan yung nakalagay sa dyaryo, mababasa ng mga tao, ganyan-ganyan na siya. Sige, bukas sa bukas, pumunta ko sa opisina ko, ipag-workshop kita sa PETA, sabi niya sa akin. So, dun niya ako pinag-start para at least maging confident ako, lalo sa sarili ko. And then, nakala ko dun na, akala ko tuloy-tuloy na, pero hindi. Pinag-audition niya ako sa iba't ibang mga shows ng GMA. Actually, nung 14 na ako, Miss Tony, yun na yung start na kinuha na ako sa Protégé. Oh. Yun na yung nag-audition ako. And then at first, hindi ko alam na makakapasok ako doon. Kasi nung time na yun, audition ako, nandun na si Philip Salvador. Yung Protégé, kasi may mga mentors kami. And then, nandun si Philip Salvador. Siyempre, starstruck ako sa kanya. Action star! Action star! And then, may pinabasa sa akin ng monologue. Kabisaguhin ko daw, monologue ako. Yung monologue was about parang tatay na parang binubugbog yung anak, ganun. Parang sumagot siya for the first time. Sabi ko, alam mo tayo, ganyan-ganyan. Hindi niya nararamdaman. Sabi niya, isipin mo ako tatay mo. Tapos binabalik ka nun yung mic. Tumayo siya. Oh. Lapit siya sa akin. Line! Sabi ko, huh? Siyempre, wala pa ako idea. Sabi ko, alam mo tayo, pag sabi kong alam mo tayo, sinampal ako. Totoong sampal? Totoong sampal. First time mo masampal sa buong sa buong buhay ko. Ramdam mo. Kasi napaganon po. Siyempre, payat-payat. Tapos ang laki-laki ni Tito. Iyak ako. Pero tinuloy ko yung eksena. Tinuloy ko yung eksena, tinapos ko, and then sabi niya, good job! Tapos pinalabas muna ako. And then yun, nalaman ko na pasok na ako sa Protégé. Akala ko dun na, I mean, nung Protégé, siyempre competition, hindi ako nanalo. Akala ko dun na matatapos yung competition. And then I realized, mas malaki yung competition dito outside. Sa Protégé or outside, dito sa industriya natin. And then, sabi ko sa sarili ko, hindi ko kailangan makipag-compete sa kahit na sino. I'd rather compete with myself so that every single day, may bago ako napapakita sa tao at nag-i-improve ako sa sarili. Paano mo nakuha yan yung ganyang attitude? Kasi it takes a while bago mo ma-realize yun. Kasi in the beginning, you will always compare yourself. Yes. Siguro nung time pa lang ng Protégé, dun na nagsimula na hindi ko kailangan makipagkompetensya sa mga kaibigan ko dito. Kasi masaya ako kung sakali man sila yung manalo. Dun na nagsimula po yun. Kaya kahit na natapos na yung show, natapos yung Protégé, may nakikita ako ng mga pwede kong maging kalaban pa sa industriya. Masaya ako kung may natatanggap sila ng mga trabaho. And then ako naman, sa sarili ko, ibibigay ko lagi yung best ko para at least makuha nila ako sa mga projects nila. May point na sabi mo in one interview na lumaki yung ulo mo. Buti, naging aware ka kasi it takes a lot of self-awareness na maramdaman mo na parang, uy, lumalaki yung ulo ko, parang yumabang ako. Kailan dumating yung point na yun? Noong time na ginagawa ko, Miss Tony, yung Encantadia, noong time na yun, tuloy-tuloy yung projects na natatanggap ko, endorsements, everything, na parang pakiramdam ko nun, wala nang makakapigil sa career ko. Ganun yung pakiramdam. And then, noong time kasi na yun, syempre yung role na ginagampanan ko, dating role ni Ding Dong Dantes. So, everyone was saying na, you're gonna be the next Ding Dong Dantes. Lahat yun pumapasok sa utak ko. Maiisip mo na agad na, parang siguro medyo magiging kampante ka na sa sarili mo. Kasi alam mo na, ikaw na yung next. Alam mo kung ano yun? Nafe-feed yung ego mo. Yes. So, true. Every time na sinasabihan ka ng ikaw ang susunod na ganito, ikaw ang papalit sa ganito, true, lumalaki yung ego mo. Yes. So, na-feed ang ego mo. Yes po. Kailan mo naramdaman na, teka, parang ang laki na ng ego ko? Siguro, Miss Tony, pina-feel din sa akin ng... Ni God. Paano? Kasi after nung Encantadia, parang may mga ginawa kong projects, pero parang pakiramdam ko, hindi siya nag-work. Alam mo, parang gano'n na feeling na parang hanggang dito na lang yung career ko. Na parang, okay, sige, parang pinupush ko yung sarili ko sa limits ko, pero bakit parang wala nangyayari? And then parang... E di na-stress ka, na-pressure ka. Yes, nung time ng Encantadia, kasi parang lahat ng tao nakatingin sa akin. Pero after nun, parang wala na. Parang dumaan lang. So somehow, parang pinaramdam sa akin ni God na masyad sumobra ka dun. Kailangan mo ibabae ulit yung sarili mo, hindi ka ganyan. So,
after Encantadia, natapos kami 2016. Simula nun, parang nag-struggle ulit ako. Parang pakiramdam ko na, what's happening? Kailangan mo ulit patunayan yes. sarili mo. So, ganun. Pinatunayan ko ulit. Nag-workshop ako. Hindi ako tumigil. And then, umabot na po sa point na dumating na tong lolong. Parang sinabi, nung time na yon nung sinabi sa akin, pre-pandemic. And then, lagi na de-delay kasi bigla nagkaroon ng pandemya. Syempre, ang hirap mag-shoot in the middle of pandemic dahil syempre, protocols, ganyan. So, ang hirap. 3 years kami na-delay. So, dun sa 3 years sa'yo, parang iniisip ko na, tama ba itong pinasok kong career? Tama pa ba ito? May ganun talaga. Nagsa-self-doubt na ako na, questionin mo na, yes, worth it ba to? Yes, baka hindi para sa akin to. Baka hindi para sa akin tong trabaho na to. So, nawawala na ako ng gana. Nawala na ako ng pag-asa. Nawala yung fire. Nawala yung passion. And then, biglang nag-call ng taping. Pinakita na sa akin. Then, nagtuloy-tuloy na kami. Doon ko ulit na feel na kahit napagod na ako sa mga stunts na ginagawa ko. Minsan, Miss Tony, ako mismo yung nagdedirect ng mga stunts na ginagawa ko. Parang sinacrifice ko yung tulog ko somehow kasi nag-prepare talaga ako physically. So, gigising ako ng around 4 a.m. just to work out. And then 6 a.m. call time sa set. Magre-rehearse ako ng fight scenes ko. Ito na yung last hurrah ko. Alam mo yung gano'n? Parang pagka hindi pa ito nag-work, wala na. Eh, nag-work. So, anong feeling? Sarap lang sa puso. Hindi ko mapigilang maging emotional every time na pinag-uusapan yung lolong or yung show na yan. Kasi iba yung hirap na pinagdaanan. Hindi lang po ako. I mean, sa lahat ng tao na bumubuo ng show. Kasi lahat kami kumapit eh. Na parang pakiramdam namin na lahat ng bagay na pwedeng magpasuko sa amin, talagang binubuhos na sa amin lahat. Sumuko na kayo. Wala na yan. Hindi na mag-work yan. Ang kagandahan po doon, lahat po sila kumapit. Wala pong bumitaw. Kahit na gano'ng katagal na yung show na hindi natutuloy-tuloy, wala pong bumitaw doon. Pero if you look back, do you think that it was necessary for you to go through that? Kasi may tinuturo sa yung lesson, yung 3-year period na yon. Yeah. Yes, Miss Tony. Ano yung natutunan mo dun sa pinagdaanan mong hirap na yun yeah. bago matuloy itong big project? I realize ngayon na parang kaya ako siya kailangang pagdaanan. So that hindi ko iti-take for granted kung ano meron ako ngayon. Maybe yun yung nangyari sa akin before nung Encantadia. Kasi parang ang bilis ng lahat ng pangyayari. Na parang, okay, endorsement dito, pasok dito, bagong show, pasok. Lahat pumapasok sa utak ko lang nang wala kong hirap na nararanasan. Hindi mo na value. Hindi ko na value. So ngayon, Miss Tony, na dumaan muna ako sa hirap at pagod at pagsubok. Hindi ko hayaan mawala to. Mm-hmm. Hindi ko hayaan na lahat yan pumasok sa utak ko o sa ulo ko na ito, nag-work na siya, hindi. Parang ngayon, mas magiging humble ako. Mas mamahalin ko kung anong meron ako. Mas na-appreciate ko yung mga bagay na meron ako ngayon. Mm-hmm. Especially doon sa mga tao na dati, pakiramdam ko lumayo sa akin. Somehow, kasi siguro, pamilya ko nung time na yon nung Encantadia. Dahil nga, parang lumaki ulo ko nun. I always go to parties, I always go out. Na parang, hindi ko naiisip yung trabaho ko. Hindi na siya mahalaga sa akin. Parang, ang iniisip ko sa trabaho ko noon, trabaho siya para magka-pera ako. Na ayoko, na hindi naman ako ganun, kaya ako pumasok sa industriya. Ang galing, no? Parang tinuro sa'yo nung everything that yes. you've been through is humility. Yeah. And to go back to who you really are yeah. when you started. Mm-hmm. Yung huwag mong kakalimutan yung ruro na nagmumotor. Yes. Na sa ilalim ng tulay. Iyak ako. Diba? Yeah. So ngayon, mas kilala mo na kung sino ka. Yes po. Mas na-embrace mo na yung totoong Ruru. Yeah. So, hindi ka na maliligaw. Hindi na ako maliligaw. That's for sure. Sobrang strong ng faith mo. Yeah. Sobrang devoted ka na INC member. Yes po. As in to the point na you are also committed na yung magiging partner mo in life is a member of yeah. INC. Mm-hmm. Yun ba yung reason kung bakit nag-INC na rin si Bianca? Well, for her kasi it's bago ka po maging iglesia ni Cristo, it will take time talaga. Like, hindi siya yung tipong... Since birth ka ba, INC? Yes po. It will take time. So, yung parents mo yeah. po? Um,
before ka maging INC, 8 months. So, kailangan mong aralin yung 25 lessons and then after that, kailangan mo pa mag, yung tinatawag namin na sinusubok. Doon, kailangan hindi ka makamiss ng kahit na isang pagsamba. Kailangan mo makapunta doon sa mga tinatawag namin na mga pulong na lahat yun dapat makumpleto mo. For her kasi, inaral po muna niya and same din with me. Kaya, parang somehow, hindi ko masabi na just because of me, kaya niya po ginawa yun. Kasi for a woman to convert her religion, it's a big step. It's a big step and she's really parang showing you her commitment that she wants to share the same faith na meron ka. Yeah. Would you say that at this point in your relationship, she's the one? You have found the one? I would say yes po. Why? I mean, simula ng time na parang umabot ako dun sa point na pwede na ako magkaroon ng relationship. Ngayon lang nakita ng tao na parang susuportahan ako ng sobra. Ganun din siya, natatanggap din niya. And willing siya na mag-take ng risk para lang ipakita niya sa akin or iparamdam niya sa akin kung gaano ako kaimportante sa kanya. So, ang sarap sa pakiramdam na parang lahat ng gusto ko sa isang babae nasa kanya niya. Kasi we started na parang hindi namin kasi talaga sinasabi sa mga tao kung ano yung naging relationship namin. Sobrang naging discreet kami. You kept it private? Yes. Kasi because? It's hard eh, Miss Tony. I mean, parehas po kami galing sa isang sa love team. And it was really hard. Parang lahat ng gagawin nyo, binabantayan. So, ito na lang yung natitirang bagay sa akin na makikip ko sa sarili ko. And, sacred. Yes. Ganon siya kasagrado sa akin. Ano yung pinaka-proud ka sa sarili mo ngayon? Pinaka-proud ako sa sarili ko. Siguro, Miss Tony, yung lahat ng pinagdaanan ko before, nalampasan ko. Kasi, naalala ko nga noon, meron time na kasama ko yung dad ko. Gutom na gutom ako. Nakamotor kami. Papunta rin kami na to sa audition. Then may nakita akong drive-thru. Sabi ko, gusto ko ng french fries. And then, chinek niya yung wallet niya. Pag-check niya ng wallet niya, hindi aabot yung fries. Shucks. Kasi mo, fries, Miss Tony. So, naalala ko, sabi ko sa dad ko nun, da, tawag sa kanya, da. Sabi ko, da, hindi na mauulit to. Promise ko sa'yo, hindi na mauulit to. Na hindi ko hayaan na pagka bibili tayo, hindi natin kakayanin bilhin. Kahit na sobrang simple lang, sobrang mura lang, di na mauulit to. And sinigurado ko yung sarili ko, I pray every single night, pinagpapanata ko yun, yun yung tawag namin na talagang gagawin ko lahat ng mga kaya ko para lang mabili ko yung gusto ng pamilya ko. Dad ko, naging anak niya ako when he was 21. Very young. Wala siyang maayos na work. Noong time niya, ang trabaho lang niya is mag-model. Pero pag kami kinikita siya, okay. Kikita siya, may mabibili. Alala ko, Miss Tony, as in, nakita ko na ginakandaduhan kami ng bahay. Iniiwan yung mga gamit namin. Hindi namin alam kung sa kami matutulog. So ngayon na nandito ako sa ganitong posisyon na ako yung breadwinner ng pamilya ko. Hindi ko nahayaan na umabot kami sa point na gano'n. Hindi ko na kayang makita yung pamilya ko na nahihirapan or yung parents ko na nahihirapan. So, I'm just proud sa lahat ng pinagdaanan namin at nalampasan po namin. Hindi ko masabi na proud lang ako sa sarili ko kasi tinulungan ako ng pamilya ko. Sila yung naging gasolina ko eh. Para makayanan ko tong mga to.